niya pong magbigay pero gusto niya po kasi yung may kapalit daw po. Anong kapalit daw ito? Ako daw po. Para sa reklamong ito, kasama natin ngayon si Lea. Lea, ano ang nangyari at bakit humantong sa hiwalayan itong dati yung masaya at masarap na relasyon kay Crisanto? Kasi po ma'am, nung una po namin magkakilala po, nagsabi po siya sa akin na ano po, binataw daw po siya ma'am. Nung una kayong magkakilala, ang pakilala niya sa iyo ay binata Opo. siya. So ikaw naman, Dalaga po ako. dalaga. Opo. Walang sabit. Wala po. Siya lang talaga yung Opo. nagpakilalang binata. Opo. Ano, meron na siyang asawa o meron na siyang May mga sinabi po anak? siya sa akin na may naging karelasyon daw po siya na 2012 pa daw po na wala na daw po silang connection po ng babae na yon. So parang nagkwento lang siya ng Opo. kanyang mga nakaraan Opo. pero wala siyang Binata binabanggit daw po siya, opo. na meron siyang asawa o Opo. mga anak. Okay? So, itong taon nang hindi nagsusustento itong tatay ng anak mo. Opo. Ilang taon na itong anak mo? 7 years old. 7 years old din. So, ni minsan ba wala siyang binigay? Gusto niya pong magbigay pero gusto niya po kasi yung may kapalit daw po. Gusto niya magsustento na may kapalit. Anong kapalit daw ito? Ako daw po. So magbibigay daw siya ng sustento provided na ibibigay mo yung Opo. katawan mo. Opo. Oh. Bago niya po ibibigay yung Ibang sustento. klase naman nito palang si Crisanto, no? So parang ilang halaga, kapalit, ay sarap. So paano mo nalaman na ganito na yung uri ng pag-uugali ni Bali, Crisanto? nagsama po kami nung sa Legazpi po. Ano po kami, kumbaga po nagbukod na kami, nakatira po kami dyan sa boarding house po. Nung magkasama na po kami, buntis na po ako nung time na yun. May pumunta pong babae, tapos may dala pong 3 anak, bata. Panaiyak po nung babae, tapos sinabihan po ako nung babae na hindi lang daw po ako yung na biktima ni Crisanto. 3 daw po kami pinagsabay-sabay. Okay, so nalaman mo na ganito yung sitwasyon na si Crisanto ay marami pang ibang babae Opo. aside sa iyo Opo. dahil dito sa babae Sa babae na po yun. may bitbit na 3 opo. anak. Opo. Okay, eto bang babaeng itong may bitbit na 3 anak na pumunta sa boarding house nyo ay asawa niya or isa lang sa mga naging babae niya? Asawa na daw po, sabi nung babae. Sabi ng babae, Opo. asawa niya. Opo. Napatunayan mo ba na asawa talaga, kasal sila? Hindi po sila kasal. So hindi sila kasal, meaning Hindi to po. say, isa din sa mga naging babae ni Opo. Crisanto. Ano yung pinakadahilan kung bakit kayo naghiwalay nitong si Crisanto? Sinabihan ko po yun na kung talaga pong totoong asawa niya yun na lang po yung ano niya. Kung babalik pa po yung babae na yun, dyan sa boarding house natin, iiwanan ko na po siya. Okay, so binanggit mo iyan kay Crisanto Opo. na kung bumalik pa yung babaeng Opo. pumunta dyan, iiwanan mo na si Crisanto. So Opo. meaning to say, handa ka or willing ka na Opo. magkipaghiwalay kay Crisanto for the sake doon sa... Bumalik po yung babae na yun, tapos po, umuwi pa ako sa amin sa Ligaw po. So bumalik ulit. Pagbalik doon, ano nangyari? Nagkaharap-harap kayo nila Crisanto? Hindi po, pinabayaan niya po ako. Pinabayaan ka ni Crisanto. Anong klaseng pinabayaan ka? Inaway ka ng babae? Hindi po. Kumbaga po, nung time na yun na umuwi na ako sa Ligaw, hindi na po siya pumunta dun sa amin. Hindi siya nag-reach out, hindi siya tumawag, parang Tumawag hindi naman pinaglaban. po siya. Sinabi na lang po niya sa akin na doon na lang daw po ako kila mama sa Ligaw, sa bahay namin. So parang tiniwala ka or binabalikan Opo. na ni Crisanto sa mga magulang Opo. mo. How about yung relationship niyo? Kumusta na? Ano yung pagkasabi niya? Tapos na ba? Hanggang doon na lang? Doon na lang po, kumbaga po, pinabayaan na lang po niya ako. Doon na po ako na tumira sa kila mama hanggang So po sa bumalik mga na si anak ko. Crisanto doon sa babaeng may 3 anak. Opo, siguro po nagsama-sama na sila po. Hindi ka man lang nag-reach out na okay. Nagkulit po ako sa kanya kasi po kailangan ko po ng sustento sa anak ko kasi po halos tinutulungan lang po ako ng nila mama, ni papa, mga kapatid ko po para mabuhay ko po yung anak ko. Tapos nagtrabaho po ako. Inantay ko pong 3 taon yung anak ko. Tsaka po ako nagtrabaho. So ilang beses ka bang, sabi mo, binabanggit mo, kinulit mo siya? Mga ilang beses Kinulit mo ko bang po siya kinulit? ilang beses po. Pinupuntahan po ni mama yung kapatid niya dyan sa Tastas. Sabi po ng kapatid niya wala daw po yung pakialam kay Crisanto kasi daw po maano din po yung ano niya eh. Kumbaga po, sutil daw po kasi yung ano Okay, niya, so kapatid. ibig sabihin, kahit yung pamilya niya ay hindi na nakikialam Hindi na po. at hindi na tumulong patungkol sa sustento Opo. itong si Crisanto. Pero nababanggit mo na kumulit ka at nabanggit mo na ang gusto ni Crisanto, magbibigay siya ng sustento provided na ibibigay mo yung katawan mo. Opo, yun po yung ano niya. Sabi ko po sa kanya, ipajikas na lang po. Pero yung binabanggit niya po sa akin na gusto daw po niya, ako daw, personal ko daw po, ako yung kukuha ng ano niya, yung pera na ano. Personal padala. daw na Opo, gusto ako niyang daw po. iabot. So ano Opo. yung sagot mo sa kanya? Ang sabi ko po sa kanya, ijikas na lang. Po siya nagpapadala pag hindi ako pumayag na ako personal po kukuha ng pera Okay. Hindi siya pumapayag magpadala pag hindi personal. sa Opo.
May beses ba na personal kang pumunta para kumuha ng sustento? Meron po. Ilang beses? Nung December po na ngayon 2024 lang po. Isang beses lang. Isang beses lang po nung pumunta po dyan sa bahay. Matanong ko lang, Ma'am Leia, no? Balikan ko lang kanina. Nung umalis ka sa Legazpi, buntis ka ba na nun? Or Buntis na po nanganak ka ako. Buntis na po. Pero alam 5 niya- months po. Opo, alam niya na Alam buntis. po ni Crisanto Okay. po. Chinachat ko po yan sa Facebook, nagre-reply po yung babae. Sinasabi po sa akin na kasalanan ko daw po, ganyan-ganyan na pumatol daw po ako sa asawa niya, ganyan-ganyan. Sabi ko, kung hindi ako niloko ng asawa mo, hindi ko yan papatulan. Kung po yung nagsinungaling po siya, sinungaling po kasi yan eh. Kumbaga, ikaw na yung lumalabas Ako na po yung lumalabas na ako daw po yung may kasalanan. Okay, so ibig sabihin, sa 7 taon, ikaw na yung Ako na po, bumubuhay opo. ng mag-isa dito Opo, sa ako po. Tapos paano yung mga panggatas? Yung 3 years old siya na kasi hanggang doon lang po yung pagatas po yung sila mama, tinutulungan po ako. Tapos po, sabi po ni mama, hantayin daw po na mag 3 years old yung anak ko bago po ako magtrabaho. Eto ate, no, para sa reklamo mong ito, nasa kabilang linya ng telepono itong si Crisanto Moya. Magandang hapon, Crisanto! Magandang hapon po. Oh, Crisanto, anong masasabi Yes, mo? 7 taon na raw na hindi ka nagbibigay ng sustento sa anak mo dito kay Leia. Hindi naman po isang beses ako nagbigay lang. Sumasadya pa nga ako sa bahay nila, nag-grocery po ako. Dinadala ko po sa bahay nila. Tsaka po alam ko din yung sinabi niya yung mga bahay nila kung nasaan. Pumunta po ako doon. At tsaka po, hindi po totoo na katawan po ang kapalit. Kasi po, wala po siyang mapapatunayan na gano'n na sinabi kong gano'n. Hindi po ako gano'n. Na katawan ng kapalit. Magbibigay lang ako pag may katawan ng kapalit. Hindi po. Kasi hindi ko po yung target na yun ang gusto ko, intention ko sa kanya. Ang sabi ko, magbibigay-bigay ako. So hanggang kaya ko. Wait lang, Crisanto, nababanggit mo hindi isang beses. Okay, kung iyong maaalala, mga ilang beses ba na nagbigay ka ng sustento sa loob ng 7 taon? Siguro po mga 20 times din po ako nakapagbigay ng paunti-unti Okay, po. Leia, 20 times daw. Naalala mo ba yung 20 times na yan? 20 times, hindi po totoo yan. Beses. Sa isang taon po, siguro isang beses, tapos susunod-sunod po yan, hindi na po siya magpaparamdam. Okay, sa isang taon, isang beses. How Ayun about po. yung ibang taon? Yung ibang taon po, hindi na po, kasi nagtrabaho na po ako Oh, sa walang Manila. naaalala si Leia. Isang beses lang talaga. Saan ba galing yung 19? Yan, tama Hindi pa. po, iisa lang pong kinakasama ko talaga, hindi pa ako ng bababae. Oh, hindi ka nang bababae, Leia. Hindi daw nang bababae itong si Crisanto. Anong sinabi Wala ni po siyang Rose? mapapatunayan yan sa social media na ng babae po ako. O, sino daw itong si Rose? Yung po yung kinakasama. Ayun po ang kinakasama ko talaga mula nung una, mula ko pa lang siya makilala. Hanggang ngayon, yun po ang kinakasama ko. Oh. Wala pong iba. Hindi ka nang bababae. Si Rose ay meron ng kayong 3 anak. Etong si Leia, isa. Ibig sabihin, paano na ipasok sa buhay mo si Leia kung hindi ka nang bababae? Po, yung nangyari po ngayon, nagkahiwalay po kami nung kasi nagkagulo-gulo po dahil sa pamilya niya, hindi kami nagkasundo-sundo. Nagkahiwalay po kami, tapos nakilala ko po si Leia. Ibig mong sabihin, si Leia ay panakip butas mo lang dahil nagka-problema kayo nitong si Rose. Hindi naman po sa ganun kasi nagkagusto rin po talaga ako sa kanya. Leia, hindi ka daw panakip butas. Totoo naman palang Hindi. nagkagusto siya sa'yo. Sinabi nga ni Rose, sinabi mo daw na pampalipas oras mo lang ako eh. O, pampalipas oras mo lang daw itong si Leia, sabi ni Rose, yung kinakasama mo ngayon. Sige po, kung mapapatunayan niya po na sinabi yan, sige. Patunayan niya po. O, balik tayo sa issue, Crisanto. Saan galing yung 19 na sinasabi mong nagbigay ka ng sustento? Ang naalala ni Leia, isang beses lang. Sa tingin ko, hindi naman nagka-amnesia itong si Leia. Grabe naman, nandun pa nga yung kapatid niya sa bahay, yung asawa ng kapatid niya sa bahay, pumupunta ako doon, nag-grocery ako, tapos Yun, yung nagdadala isang ko ng beses- pera, tapos yung kapatid niya, pag yung kapatid ko naabutan ko doon, umaabot pa ako ng 1,000. Yun yung sinasabi ko ibigay na lang sabi isang ko sa taon, isang beses ka lang mama niyo para nagpadala. may pangdagdag alawan. O, yun daw yung naalala Isang niya taon na lang isang yun, beses. isang beses ka lang nagpadala kasi nasa Nung trabaho December ako. po, nagbigay ako ng 3,500. Yun. Pero gusto mo may kapalit. Oh, sir, may kapalit daw, sir, ng 3-5. Kung ganyan po, kung may chat po akong ganyan, sige po, ipakita niya po. Hindi Wala na. po akong sinasabing ganyan na may kapalit. Hindi po ako nagsasabi ng ganyan na kapalit ang katawan niya. Wala po akong sinasabing ganyan. Ito, sir, Hindi. pakwento, ma'am, kung ano talaga yung, paano niya sinabi na may kapalit. Ang sabi mo sa akin, wag kong isama yung bata kasi magde-date tayo. Uy, ano magde-date? yung mo sa akin? Sabi ko ipajikas mo na lang. Tapos ang sabi mo sa akin, hindi, sabi na ikaw na lang, bakit ayaw mo pumunta dito? Magde-date tayo eh. Hindi Oo. kaya, Ma'am Leia, yung date ay gusto niya lang talagang magpasyal kayo sa isang lugar. Yung Hindi po naman yung- siguro sinabi na, Eto, papa- wait, magkita tayo, punta tayo sa inn at papasok tayo at Yun na po, gagawa tayo yun ng na po ano. yung kasing Ito pa, ginagawa niya partner, sa akin. sabi niya hindi daw na siya ng bababae. Nung nagkabalikan sila, hindi na daw siya ng bababae. Pero niyayaya ka pa niya.
Opo, niyaya niya po ako. O sir, Hindi lang po ako nagyayaya, pati po siya nagyayaya din po. Huwag ka mambaliktad. Huwag ka yan. mambaliktad. Ikaw pala, Leia, nangyayaya ka din. Paano mo ba niyayaya itong si Crisanto? Hindi po ako nagaganyan, ma'am. Kasi po, kung nangyayaya ako sa kanya, bakit ilang beses niya ako chinati next? Gusto niya makipagkita sa akin para may kapalit yung pera. Pero hindi ako nagpursige ako nagtrabaho para sa sarili ko. Ayaw kong binababo yung sarili ko So, dahil sa ang kanya. ibig mo sabihin, Leia, nagsisinungaling itong si Crisanto na Sinungaling po iniyayaya mo yan. siya. O, Crisanto, Sinungaling, manluloko. o, ganito na lang, Crisanto, no? Dahil meron kayong kanya-kanyang issue, niyayaya mo itong si Leia naman, niyayaya ka, pero balikan natin yung sustento issue. Alalahanin mo kung kanino mo na ibigay yung 19 na sustento na yan, ano? Kasi si Leia hindi niya maalala. Pero dyan ka lang, Crisanto, no? Makinig ka para sa maaring legal na aksyon. Nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Police Master Sergeant Janice Chavez, ang Women's and Children's Protection Desk ng Ligao Municipal Police Station. Sargento, eto po ay hindi biro itong 7 taong walang pagbibigay ng sustento ang isang tatay sa kanya pong anak. Eto po ba, Sargento, ay tama o meron pong pananagutan ang isang ama na nagpabaya sa kanyang anak? Yes po, hindi po biro ang hindi pagsusustento ng 7 taon dahil karapatan ng mga bata na bigyan ng pinansyal na sustento ng kanilang mga magulang. Meron po siya pwedeng kaharapin na kaso, pwede pong isampa sa kanya ang violation of RA 9262 or the Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Under economic abuse po. So, meron po siyang violation dahil sa pagpapabaya. Sa ganyan po, Sargento, may pagkakakulong po ba or piyansa na pwede pong pagbayaran ito pong si Crisanto? Yes po. Kapag po napatunayang may sala po siya sa kasong isinampa sa kanya, pwede po siyang makulong ng 6 months and 1 day hanggang 6 years. Kung halimbawa naman po mapatunayan na nagdulot ito ng emosyonal at mental na paghihirap sa biktima, ay pwede po siyang makulong ng 6 years and 1 day hanggang 12 years po. Ma'am Chavez, etong nabanggit nyo pong mga kaso, maliban po dyan, pasok pa rin po ba ang abandonment na kaso sa ginawa ni Crisanto sa kanyang anak kay Leia? Yes po, pasok po siya sa abandonment kasi 7 years na hindi nagsusustento yung si Crisanto sa kanyang anak. Apo, ito po bang kaso ma'am na abandonment mabigat na kaso? Yes po, yes po. Ibig sabihin, 2 kaso ang pwedeng harapin nitong si Crisanto. Ito pong abandonment at syempre violence against women and their children. Yes po ma'am, nakapaloob na po yun sa violation of RA 9262, ang abandonment or the pagkait niya po, pagtanggi sa pagsuporta ng pinansyal sa kanyang anak. Ano po ba yung pwedeng gawin nitong si Leia para naman ay ang kanyang pong reklamo ay maisampa po itong kaso kung magdesisyon po siya na sampahan ng kaso ito pong si Crisanto? So ano po, iniimbitahan po namin si Ma'am Leia na magsadya lang po dito sa Ligao City Police Station sa Women and Children Protection Desk Section para makuhanan po siya ng affidavit para formal pong naisampa ang kaso sa piskalya laban sa kanyang dating karelasyon na si Crisanto. Yun lang po. Pumunta lang po siya dito. Ayun, with that po, Sargento, maraming salamat po, no? Police Master Sergeant Janice Chavez ng Women's and Children Protection Desk ng Ligao Municipal Police Station. Sa inyo pong panahon at oras, mabuhay po kayo. Yes po, thank you po. Thank you. Okay, balikan natin itong si Crisanto. Crisanto! Hindi ko po tinatangging hindi ako magsusustento. Magsusustento po ako. Wala akong tinatangging Oh, gano'n. syempre, hindi ka pwedeng tumanggi dahil malinaw po yung sinabi sa inyo ni Sargento na pwede kayong makulong Opo. at magbayad dahil dito sa ginawa nyo pong hindi pagbibigay ng sustento sa iyong anak. So, anong desisyon mo ngayon, Crisanto? Nagbibigay po ako. Di ko lang mapapatuloy kasi personal ko pong binibigay. Tsaka po, mula ngayon po, kahit bukas, magbibigay ako ng sustento. Ano ba yung trabaho mo, Crisanto? Nagtitinda-tinda po ng mga street foods po. Okay, sa pagtitinda, syempre, mabenta yan dahil ang pagkain talagang mabenta ngayon, patok na patok yan. So, wala kang rason para hindi ka magbigay ng sustento. Opo, opo. Okay, ano yung maaring asahan sa'yo ni Leia? Kailan ka magbibigay? Mula po bukas, magbibigay po ako every month bukas na ng 4K. bukas. Ora Mabuti mismo, naman. partner. Nasa magkano ang ibibigay mo? Kaya ko makapagbigay po ng 4K every month po. 4,000. Okay, 4,000 bukas. Buwan-buwan yan sa Crisanto, ha? Opo, opo. Leia, bukas na bukas. 4,000, okay na ba sa'yo? Okay na po. Okay. Opo. Ito, partner, tanungin na. Personal ba or Gcash pa rin? Gcash na lang po. Oh, Crisanto, Gcash na daw. Dikas na lang para sure na may katunayan akong may copy ako. Okay, so Crisanto,
Ganito na lang, Wala. bukas na bukas, anong oras mo ipapadala sa GCash ni Leia yung 4,000 pesos? Mga 10 a.m. po. 10 a.m. So, every end of the month, magpapadala ka ng 4,000, 10 a.m. kay Leia. Yes po, via GCash po. Okay, so yan ay babantayan namin, aalamin namin yan kung talagang buwan-buwan nakakapagpadala ka, Crisanto. At kung hindi, tutulungan namin sila yan makapagsampa ng kaso laban sa iyo, Crisanto. Yes po, willing po ako magbigay kasi nagbibigay naman talaga po ako. Anong gusto mong sabihin Bukas na kay bukas, may Crisanto? 4,000 ka, buwan-buwan. Sana po hindi yan kasi mabilis lang po yung magsabi ng magsalita ng ganyan pero minsan po hindi po tinutupad yung usapan. Okay, so Crisanto, last na lang na mensahe dahil sabi ni Leia, mabilis ka lang daw magsalita Puro pero po hindi kasi mo yan, naman ano eh. sinusunod. Mula po ngayon, di ba, nandito na tayo nagkaharap-harap na. Gagawin ko yan. Kung hindi pala kita, di ba Yan sinabi po, mo pa sa may akin dati? gagawin din ako ng katibayan na nagbibigay po ako, hindi na po personal. Oh, yun. Leia, panghawakan mo yon dahil naiparating mo na dito sa aming programa. Kasi po- Magbibigay daw siya buwan-buwan. Ako. Ito na, Leia. Ito na po, ito na po. naniniwala ka Opo. dahil ipinarating mo ito dito Opo. sa aming programa. Naniniwala ka na matutulungan ka namin. Opo. Ito naman si Crisanto, naniniwala siya sa aming programa kaya magbibigay siya buwan-buwan. Crisanto, ang sabi ni Leia, sana matupad itong pangako mo. Crisanto, ano yung masasabi mo? O yun. Handa po ako makulong. Handa po ako magpakulong, hindi ko magampanan yan. Handa ka, Crisantong, magpakulong pag hindi mo yan nagampanan. Yan ay panghahawakan namin, Crisanto, dahil kami mismo ang magpapakulong sa'yo pag hindi mo yan nagawang magbigay ng sustento buwan-buwan sa anak mo. Yes po, yes po. Okay, Crisanto, ito na lang ang last kong tanong. Dahil si Leia ay, syempre, magbibigay ka ng sustento. Baka pwede na magkaharap kayo sa barangay para maging formal tong usapan nyo para sa anak ninyo. Saan pong barangay? Pwede naman po. Okay, saan barangay gusto mo? Saan nga barangay mo? Ranaw po. Ranaw, Ligaw. Opo. Punta ka sa Ranaw, Ligaw. Sasamahan namin itong si Leia. Sasamahan ka din namin para doon mismo kayo magkaharap. Kami mismo yung witness sa inyong pag-uusap. Crisanto. Yes po, yes. Mga next week po, uuwi po ako. Okay, next week, aabangan ka namin, Crisanto. Madali naman pala kausap itong Wag si mo nang Crisanto. yayain tong mag-date si Leia. Hindi po, hindi po. Crisanto, ano yung gusto mong sabihin dito kay Leia at sa anak mo na si Carl Nathan? Yan, pasensya na lang sa lahat ng pagkukulang ko kung noon nagawa ko yun. Hayaan mo ngayon, may bigay ko naman sa inyo. Ayun, sumukhang galing naman sa puso. Anong masasabi mo, Leia? Magsustento lang po. Magsustento. Ano ba yung dating tawagan nyo? Mahal po. Mahal. Crisanto! Yes po. Oh, mahal pala yung dati yung tawagan. Ikaw, ano yun din yung tawag mo sa kanya? Mahal din. Yun po, dati. Okay. So ngayon, Crisanto and Leia, nawa itong tawagan yung mahal ay maipasa nyo na lang sa anak ninyo dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi nagiging pabayang magulang sa anak. So maraming salamat sa inyo, Crisanto at Leia, dahil sa programang ito, nagkaroon kayo ng pag-uusap at hiling namin na talagang yung obligasyon mo, Crisanto, sa iyong anak ay may pagpatuloy mo sa paraan ng pagbibigay ng tamang sustento. Maraming salamat, Crisanto, Leia. Salamat po, ma'am. Okay po. Nagpapasalamat po ako sa Tabang Ora mismo po dahil natulungan niyo po ako dahil po sa inyo na tulungan niyo po ako na maayos po na masustentuhan. Bukas po na kami. bukas, aasahan mo yung 4,000 galing Opo. kay Crisanto. Ano yung una mong bibilhin? Pagkain po ng anak ko. Okay, tama yan. Okay, so kami ay saludo sa iyo, Leia, dahil lakas loob mong ipinaglaban yung karapatan ng iyong anak. Maraming salamat. Maraming salamat din.